Pag-usapan natin yung most common, which is Okay. insomnia. Okay. Okay, may pictures po tayo para mas maunawaan ninyo ang tungkol sa insomnia. Kasi yung iba tinatanong, dapat ba 8 oras, 10 oras, 6 na oras? Gaano katagal ang dapat natulog para sabihin nating may insomnia tayo? Sa picture number 1, direct, pwede ba nating ipakita? Ito po yung porsyento na binabanggit po kanina ni Miss Cheryl Cosimo. Imagine, no? 35% daw ng mga tao nagkaka-insomnia, but 40% sa nagkaka-insomnia may psychological reason. Okay. Okay. So may pinanggagalingan po, may dahilan niyang Mas pagkakaroon psychological. nyo ng, oo. No, emosyonal. Oo. Ayan. So kapag hindi kayo napagkakatulog, isa doon ay baka depression o anxiety at nervyos. So 40%. So 4 sa 10 po. May mga types o uri ng insomnia. Baka isa po kayo dito. Direct ipakita natin ang picture number 2. Ito yung initial insomnia. Yung bang 2:00 na, hindi ka pa makatulog? May ganyan. At meron po yung kadahilanan. So, titingnan po ninyo ano yung kadahilanan. Okay? Ito ay dahil sa maaaring may mga kirot kayong nararamdaman sa inyong muscles o baka may mga iniinom kayong gamot. Mayroon naman tinatawag na middle insomnia. Ito'y nakikita sa mga diabetiko at may mga prostate problem kung saan gigising sila para umihi. Almost every hour, ihi sila ng ihi na napupuyat tuloy sila. So sa umaga, pagising nila, parang pagod pa rin sila. Ito yung matindi, yung terminal insomnia. Ito, sign ito ng depression. Yung tawag namin dito ay waking up early or early morning awakening. Yung natulog ka ng 10:00, 1:00 gising ka na, tapos hindi ka na makatulog at nanggugulo ka na ng bahay ninyo. Nakikita namin ito sa mga taong may depression. So, kailangan malaman ninyo which part of insomnia kayo. Ano ang nararamdaman ng mga may insomnia? May picture number 3 po tayo. Okay, mag-alala. 4 pictures lang ito. Una, syempre, hindi sila mapagkatulog. Tapos sa umaga sila inaantok. Yan. Tapos nanghihina sila. Irritable po sila. And ultimately, ang taong may insomnia, nade-depress po sila. So kung isa po kayo doon, hindi solusyon ang alak, hindi laging solusyon ang mga pildoras, kailangan bibigyan po ninyo ng panahon, hanapin ang dahilan para mabigyan nyo rin ng gagamutan. Ito yung mga tips po sa mga taong may insomnia. Konti lamang ito, pero nasa picture number 4 direct ipakita natin. Una, huwag kayo nagtutulog sa tanghali kung kayo ay may insomnia. Baka mamaya yun ang dahilan Pangalawa, huwag po kayong nagdadala ng cellphone sa kama. Dapat pagdating ng 10:00, patayin nyo yung cellphone nyo kasi yung blue light, nanggigising yan. Huwag po kayo nagiinom ng kape o kaya nag-iinom ng alak. Sa tingin ninyo, mapagkakatulog kayo. Hindi, magiging dependent kayo sa mga yon. Dapat yung healthy lifestyle nyo would be including consistent sleep schedule. Kung talaga po ninyo na 10:00, dapat tulog ka na. Huwag na kayong mag 11:00 o 12:00. Lagi 10:00 kahit hindi ka inaantok. Close all the lights, isarado ang kurtina, pumikit po kayo kahit na hindi kayo inaantok dahil ultimately, makakabawi po kayo ng tulog. Kailangan maging habit, no? Yung Habit. oras ng pagtulog. Opo. Dito tayo sa madami ring nakakaranas po nito. Ayan, yung mga humihilik. Iba-ibang level yan. Oo. May kinalaman po ba ito sa tinatawag na sleep apnea? Okay, sagutin natin bakit naghihilik. Sabi ng iba, kasi lasing, kasi busog. Ang totoo, kaya tayo naghihilik, may tumutunog sa ating lalamunan. Ang tumutunog doon, yung ngalangala natin. Yung ating soft palate, kung nganga ako, doon sa likod ng uvula. Ang uvula yung parang nakalawit. Na Parang akala, bell? Parang bell. Hindi ko makalimutan yun. Ano man Kasi Tagalog yung, nun? May Tagalog wala nun. Pero yun yung sinusuntok ni Papay nung nanonood ako. Ginagawa niya parang sa boxing. Well, anyway, sa likod nun, yung soft palate natin, malambot na parte ng ngalangala natin, na kapag tayo'y nakatihaya, dahil malambot yon, pagdaloy ng hangin, magva-vibrate yon. Kaya tumutunog. Ganon. So that is a reason for snoring at may katotohanan na yung pag-snore ng isang tao ay maaaring maging dahilan para magbara yung daluyan ng hangin. And that will lead to sleep
apnea. Yung sleep apnea, yung bang nagigising ka sa gabi na nagchuchoke ka, kasi hindi ka makahingang bigla. Ano pa yung ibang treatment on May para payo. dito kasi Oo, may payo. 'di ba ano yung mga risk kapag hindi nabigyan nito ng ng lunas, Dok? Lunas. Oo. Siyempre, maraming pwedeng risk. Sa kalusugan natin, apektado ang ating utak. It may lead to a heart condition. It may lead even to a stroke. At ayaw natin yun. So, anong gagawin natin? May picture number 12 po tayo. Tingnan natin din. Ito po, sa picture number 12. Ito ang mga risk. Depression. Diabetes. Heart failure. Imagine niyo yan. Difficulty concentration and high blood pressure. So, ano ang ating pwedeng gawin? Ayan. Sa picture number 13, bago naman po tayo magpunta doon sa mga invasive procedure gaya ng pagpapa-opera, kasi pwedeng i-stapler po yung inyong ngalangala. Oo. Na-i-stapler yan. Okay. Ang gagawin naman po natin, yung ibang doktor nagpapayo ng CPAP. Oo. Continuous positive airway pressure. Yan po para kang nakamaskara na nakakabit ka sa machine, para kang gulong ng kotse na hinahanginan habang natutulog ka. Ang sabi nila, you have to just change your lifestyle. Ayan. Kung ano man yung dati mong hindi ginagawa, gaya ng pag-ehersisyo, mag-exercise ka. Control your diet, aalamin mo yung nagpapalaki ng iyong katawan, so babawasan mo po yun. And then, seek consultation with your ENT specialist or sleep specialist also.